Hello, welcome to my channel. My name is Jeressa at I am in love with everything skincare related. So today, meron tayong first impression at i-review na isang very popular at trending na product. Ang LumiSpa. This product is sent to me by a friend to review. Marami pong salamat. So, i-unbox natin siya. Ang box niya ay napaka-sleek design, white. Help! I need help. Ang hirap niyang buksan. Slide, slide, slide. There. Ayan, slide. So, yan ang sa loob niya. So, ito ang i-review nating product. Ito ang device. So, ito ang unang makikita sa box. It's a personal cleansing device para daw home spa experience. Yan. Nandiyan ang on and off button. Napaka-sleek ng design niya, white. Tapos may parang teal color sa likod. Next, buksan natin. Tara, yan ang loob niya. So, ito may parang ribbon na nakalabas. Ang manual. Next, ang charger. Kailangan daw i-charge ng 12 hours and it will last for a week. Recommended kasi nila gamitin mo ito twice a day, morning and night. At ang power stand. Sleek din ang design, white. Everything is white. And then, binigay sa akin itong silicone head na i-attach doon sa device. So, merong two types ng silicone head. May soft and firm. Recommended nila sa mga sensitive skin, soft, at sa mga not mature, sa mga gustong mag-exfoliate at sa mga men, ang firm. So, itong silicone head, attach natin siya sa main device. It just snap like that. So easy. So, chinarge ko na ito. And it will last for a week. Maganda siya hawakan, easy to grip. Although, dito sa harap medyo matulas. Dito, parang rubber siya yung sa likod. So, hindi siya dudulas kung medyo wet ang hands mo. Next na binigay sa akin ay ang Nu Skin LumiSpa Activating Cleanser for Normal Combo Skin. Meron silang 5 cleanser available. 1 for oily skin, 1 for sensitive skin, and 1 for normal and combo like mine. Meron ding for acne-prone skin at meron ding for dry skin. So, alamin natin kung ano ang benefits nitong skincare device at home skincare device. Kasi alam nyo na ngayon, laging at home na. Mahirap nang magpa-spa, magpa-facial, kasi nga stay at home. Nag-research na ako at ang skin benefits nito ay merong 7. Skin renewal, smoothness, increased radiance, refreshed skin, purified skin, minimize appearance of pores, which I'm very interested. Kasi, alam nyo na, this is a 46-year-old skin at marami na akong pores. Increased appearance of skin volume and density. Hindi ko alam yon, pero ang alam ko lang, elasticity. Pero interested ako sa minimizing appearance of pores, saka smoothness, at saka renewal. So, let's start. Ayan, I'm ready. So, what's on my face ay ang konting concealer at SPF. So, alisin muna natin yan. At ang gagamitin ko ay ang Garnier Skin Active Micellar Oil Infused Cleansing Water. Then, kailangan i-wet lang natin ang face ng konting water at i-wet din natin ang silicone head. Then, ang cleanser, lalagay natin siya dito. Whoa. Wala akong maamoy. Amoy clean. So, i-distribute
muna natin ang product. Ang face daw natin ay ihati sa 4 sections. 1, 2, 3, 4. Oh my. Di ba napadami ang aking lagay? So, mag-umpisa ako sa section 1. So, 30 seconds. Oh. At may smart technology daw ito. Pag medyo fast ka, hihinto siya. At pag medyo too deep, hihinto din siya. Ang galing, no? 30 seconds and it will tell you bi-blink-blink ang light at saka mararamdaman mo mag-iiba ng rotation ang bristles. Pangalawang section na tayo, 2. Oh, ano ba yan? Natataranta ako sa... So, iga-guide ka. Hindi ka mag-over-exfoliate, which sometimes happens to me. Para daw niyang pinaplansya ang mga crow's feet, ang mga wrinkles. Sabi sa mga testimonies, sarap i-massage sa face. O, nasa 4th na tayo, which is sa chin area and jaw area. Hindi ko alam kung pwede sa neck. Masyado mabilis ang ginagawa ko. Kaya pinagsasabihan niya ako, may warning na si Inday. After 2 minutes, mamamatay na lang siyang kusa. Automatic shut off. So, ibig sabihin, tapos na ang treatment mo. That's 2 minutes in the morning and 2 minutes in the evening. So, ayan ang silicone head. Hindi naman siya masyadong maraming dumi kasi nga, hindi naman ako nag-makeup talaga or hindi naman ako masyadong lumabas. Sinundo ko lang ang aking anak. So, it's my mom face. Yan. Wala masyadong dumi. Dry ko na ang face ko using just a face cloth. Napaka-refreshing nga, honestly. At ang sarap ng massage sa face. Walang amoy yung cleanser, which is good sa may mga sensitive skin. So, ito yung after just one use of the LumiSpa. Biglang nakalimutan. So, ayan. So, itong silicone head, i-rinse lang under running water. You don't need to put any soap or any cleanser to clean this. Kasi nga, meron daw itong silver. Ang silver, alam niyo na, antimicrobial. So, yan, malinis na ang silicone head. Dry ko lang siya. So, dyan nagtatapos ang aking first impression. Pero, hindi pa nagtatapos ang video na to. Kasi isasama ko kayo sa journey ko sa paggamit nitong LumiSpa for few weeks. Pero ang first impression ko, it feels smoother at saka softer. Pero wala pa akong makikita masyadong brighter. Saka yung sa blackheads, wala pa siyang effect. So, stay tuned. It's day 2, morning time. This is my just woke up face. So, ewan ko kung kita, hindi kita. Ayan, first, that's the first section of the face. 30. Next, second section na tayo. Ayan, nag-blink-blink. Yep. Hindi mo kailangan mag-apply ng too much pressure. Tama lang. Kasi yung device na ang bahala. It will take care of it. Okay, so mag-moisturize lang ako and let's go on with our life. Day 14 and last day of using LumiSpa at mamaya ay ibibigay ko na ang aking conclusion. But before that, napanood nyo ba yung nag-review ng LumiSpa na nag-drawing siya ng permanent marker? Kasi gagawin ko rin yon. Pero I'm not that brave kasi nag-drawing siya sa buong mukha niya. Ako, konti lang. So, ito ang gagamitin ko. Sharpie permanent marker. Heart po yan.
Isang tip pala na natutunan ko para malaman mo kung gaano kadaming amount ng cleanser ang gagamitin mo ay itong inner circle, yan ang guide. Pour the product in the middle at yan, pupunuin mo lang yung inner circle. Wow, promising! Pero sana matanggal siya fully. Kasi may work ako tomorrow morning. So, after 2 weeks ng paggamit ko nito, I could say na gamay ko na siyang gamitin. Napaka user-friendly naman. At pinaka-favorite ko siyang gamitin ay pag nag-shower ako. Pwede kaya siya sa neck? Wala kasi akong nakitang gumagamit sa neck at hindi naman sinabi sa instruction kung pwede sa neck. Pero alam niyo naman, yung neck is very important din. Isa sa mga nakikitang first signs of aging andyan sa neck and hands, diba? At saka sa eye area. So, sinasama ko siya. Bago ko mag-rinse, yan yung mga Sharpie. So, ito yung skin ko after 14 days, 14 consecutive days of using it. Day and night. Siguro may na-miss lang akong mga 2 to 3 times kasi nakalimutan ko. So, eto na. Eto na ang judgment time. Ayan na yung Sharpie. Well done, LumiSpa. Natanggal ang Sharpie. Pero tingnan natin kung meron pa mga remnants. So, maglalagay ako ng toner sa cotton pad. Yan po ang toner. Still white. Sa neck. Super clean. So, disclaimer muna, I'm not sponsored to do this. I'm not selling this product. Hindi ako seller. And I'm not affiliated to LumiSpa. All the opinions in this video is completely my own. Pero if you're interested in knowing more about this product and purchasing it, link down below yung website ng friend ko at merong daw discount na ibibigay kung viewer ko kayo o subscriber ko kayo. So, visit the website. So, on every product naman, merong advantages and disadvantages. So, umpisahan natin sa advantages ng LumiSpa device. Isa sa nagustuhan ko sa device na ito ay meron siyang automatic shut off after 2 minutes. So, hindi ka mag-over cleanse or over exfoliate. At 30 seconds, 30 seconds, 30 seconds. So, naka-distribute yung cleansing time mo. At bibigyan ka niya ng warning at guide kung kailan magta-transfer, which is so good. Tignan niyo itong silicone head. Yung middle and inside circle spins in different directions. Yan ang nakaka-deeply cleanse sa ating face, pero gentle din siya at the same time. It feels so light on the skin, walang pain habang nagmamassage-massage siya dyan. I do believe at na-feel ko na it made a difference sa texture ng skin ko. Soft siya, naging mas softer and smoother. So, simula nung bata pa ako, hindi ako nagsasuffer sa bad skin. Hindi ako acne prone. Hindi rin ako ma-pimples na tao. I'm happy with my skin. Pero, parang mas brighter ang skin ko. Although gumagamit ako ng vitamin C cream, mas brighter ito. I do believe that it made a difference on how clean my face feels. About the device, it's so easy to use at yung dumi, hindi siya nai-stuck dito sa sa silicone head. I-run mo lang sa under running water, natatanggal na siya. Doesn't only cleanse your skin. At the same time, it massages it. So, na-stimulate niya yung production ng collagen, which is so good for the skin. Kaya sinasabi nilang anti-aging ito. May oscillation technology daw, pore tightening action. Kaya minimizes the appearance of pores. Di ko alam kung na-minimize yung appearance ng pores ko or is it too soon to tell. Siguro dapat months after few months. Pero itong LumiSpa ginamit ko sa husband ko, meron siyang problematic skin at ang dami niyang scarring. Sabi niya it feels cleaner and
na feel ko rin softer yung skin niya sa face, pero it did not do anything sa scarring niya at saka sa pores niya. So, kailangan gamitin mo to ng matagal pa para makita mo ang result talaga. Isa pang advantage ng device na ito, sabi kasi it will last for 7 days after charging it for 12 hours. It lasted me 10 days or more. Actually, hindi ko pa siya charge. So, 14 days in total. Well, may nakalimutan kasi akong ibang mga araw. So, sabihin na natin 10 to 12 days. So, it lasted like that. Hindi ko pa siya na-charge ever. Ang masasabi ko naman dito sa kanilang activating cleanser na merong age lock technology, so anti-aging. It feels so luxurious sa skin. Walang stingy, napaka-gentle niya, pero mafe-feel mo na nalinis niya talaga yung skin mo. Hindi squeaky clean, walang tightness na mararamdaman. So, parang high quality or hindi parang high quality itong cleanser. Ngayon, pag-usapan naman natin ang disadvantages na na-experience ko. Itong silicone head, may mga area siya na hindi nare-reach dahil sa shape niya. Katulad ng sa kanto ng nose, yan, ang hirap. Kasi tingnan nyo, yan, hindi makakarating. Okay, sa eyes, yun ang isa sa disadvantage na na-experience ko. Gumamit ako ng ibang cleanser, yung lagi kong ginagamit. So, yung ginamit ko ay Cetaphil. Ang resulta, hindi ganun ka-smooth gumalaw yung LumiSpa device. Kasi ito parang liquidish siya ng konti. Yung consistency nito, talagang swak na swak dito. Pero siguro pwede na din naman yung ibang cleanser, pero iba yung feel afterwards. Hindi siya ganun ka-smooth. So, ang katanungan ng bayan, is it worth the money? Kasi itong kit na ito, which consists of itong device, ang silicone head, at ang cleanser, at syempre yung mga cable, yung charging station niya, lahat yon, it retails between 158 pounds to 217 pounds. So, pricey siya, high-end ang kanyang price. At if you're thinking of buying it, consider the fact na kailangan mong bumili ng replacement head kasi kailangan itong palitan daw between 3 to 4 months. Kailangan mo bumili. And this one retails for 37 pounds. So, every 3 to 4 months. At itong cleanser nila, every, I think, 2 to 3 months. It depends kung gaano mo kadalas gamitin. Pero recommended nga nila twice a day. It retails for between 37 to 49 pounds. So, itong 100 ml na ito. So, is it worth it? Kung meron kayo budget, it's worth it. At kung ang priority nyo ay skincare, this is a good investment. And I do believe na skincare is a great form of self-love. Usong-uso yan ngayon, kung paano nyo bibigyan ng self-love ang sarili nyo. So, pag maganda yung skin nyo, you also feel good inside, diba? Kung alam nyong naaalagaan nyo to. Well, aside from well-hydrated skin and well-rested with a good night's sleep, you're gonna have a good skin. So, that's the end of my 2-week journey with LumiSpa. For me, worth it siya kung priority nyo nga ang skincare. Salamat sa pagsama nyo sa journey kong ito. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa channel ko, please subscribe at suportahan nyo naman ako.